Bitchay. Ano eh, punta na tayo dito mamaya pa. Alam mo yan? Umikot kaming ganyan na binibilan siya ng kandila. Hoy, okay naman. Pinatungan. Sir, tingin kami, sir. Yan, ako din, sir. Beauty to. Ako din, sir. Sige po. Okay. Yung entry. Sir, saan pwedeng mag-park ng motor, sir? Ay, dyan na lang sir, kaya bawal na dito. Ay, bawal na doon? Sa kabila, sir? Hindi pwede. Ewan ko lang kung mayroon pa doon. Sa Gitseman ni sir, no? Sige, sir. Thank you. Ay, dito ata parang pwede. Pwede ba dito? Try natin sa kabila.
Last year pwede pang pumasok dun eh. Ay, no entry din dito. No entry. Ay, wait lang. Wait, pwede siguro dito. Pwede dito, par. Yun. May entry dun. No entry for public vehicles. Okay, so pwede private. Kasi ikot lang tayo. Ikot lang ako guys. Kasi pagkikita niya ako, nag-quit na nga ako, may nakakakilala pa rin sa akin.
tinanggal na yung ano. Motodeck. Pag nakaganyan, yan okay na siguro. Kita ka? Shout out. Kita yung mga nasa harap, no? Ah. Anong oras kayo dumating dito? Mga isang oras pa na kami. Ah. Buti, tumigil yung ulan. Hindi sana ako pupunta eh. Tapos masakit pa yung ano, kilikili ko. Allergy. May, akala ko dito tayo. O dito na. Dadaanan yung mga tao. Paangas po. Speed check. Kuwan. Marinig ka sa video. Nakakawiyaw na kita sabi niya. Alangan na i-mute ko, hindi ah. Wag mong i-mute ah. Kung ano yung naririnig niya yun, ang maririnig nila. Akala ko nga wala pa kayo dyan. Ah. Pati yung kilikili ko nasama. Masama pa yung pakiramdam ko ngayon. Di sana ako pupunta talaga eh. Ano yan bro? Vlog lang. Oo. Pro vlog ito. Kopya. Dan. Pinahiram mo yung dito. Ha? Yung suso, pinahiram mo. Susinang. Ano? Ay. Yung ano, Vios. Oo. Pinahiram ko muna sa kanila ano, para may sakyan sila. Babalik mamaya. Oo. Nilagay ko muna dyan yung pan ko. Pick up mo. Ay, doon na sila. Hindi. Saan mo na binili yan? Sa kwarta na ito. Tatay-tay. Kaya kwan yung tito, kay nabili ko yung wifi. Okay. Boy, easy garage. Boy Easy Garage. Summer. Shout out kay Boy Easy Garage. Bil tayo ng ano, kandila. May kandila yung garage. Sino? Nag-spill ka. Di, dito na lang. Tara, tingin tayo. Yung kandila dyan. Yes. Boy Easy Garage. Scammer ba yung drop? Paano naging scammer? Yung bag, good for, good for 2 days. Yung Yung sasakyan. sira na? Ah, Ganun yung nangyayari sa kung binibinta niya. Ang dami na nagre-reklamo kami. Boy AC Garage. Nung nagpan yung isa, nag-viral yung isa. Sunod-sunod na yung paano nabinta niya. Sunod-sunod kasi yung nagre-reklamo. May isang nagreklamo. May isang nagreklamo. Tapos yung nasundan ng nasundan. Yung sa maamin. Ano eh, punta na tayo dito mamaya pa. Alam mo yan? Doon lang yun. Mamaya na, Harod. Libot muna tayo. Wala talaga may kilang sakyan dito. Yan. Ba't kailan ng ano, pasukan nyo rap? Sa quad, may, bakit? Sem break nyo na? Hindi pa. Kailan sem break Kami nyo? mag-tukol. Ay, December pa. Pero lumipat na kayo.
Yung lumipat na ako. Kasama ka? O sila panggilang? Ikaw eh? Pa ako Ikaw eh? Saan ka titira? yung pa rin. Sa kabila. Okay. Layo. Saan banda? Punuan. Di magpapamasahe pa kayo? Mamasahe pa talaga ba yun siya? Buenas. Ba't doon kayo lumipat? Nabannog na ako magbiyahe dito sa Alaminos. Mababannog pa ako magbiyahe pag ganon. Ba't doon kayo lumipat? Sino yun? Sila ko ano, Papa John Paul. Ay, akala ko sila ano. Ikaw yung kinakawayan? Hmm. Ay, si Luisa pala. Nakita nila yung camera mo. Si Luisa pala. Saan sila mamang? What's up mga guys? Sagit si Manny dito. What's up? Wala siya doon. Wala siya Bumibili doon. siya ng flower. Ay, Ito ulit siya yung pass. Sige. Saan pupunta? ito lang, naglilibot. Ba't di mo suot yung t-shirt mo? Yung gear mo to. Oh, sila no, shoutout no. Hindi pa ako Hey. nakakalaga. Eh, si Tatay Dudong oh. Tay! Tay. Si dito makang tatay ni Dario Uban oh. Wala yan, wag mo ba? Highlights yan. Highlights. Hindi Uban. Hindi. Yun, nauubos na yung book niya oh. Pukisan ka dong. Pukisan. Pukisan ka. Tara, na tayo dun. Balik kami dito. Bye-bye. Ikot lang. Balik, pupunta kami sa ano, Getsemani. Daanan nyo na lang pa. Hi! Balik na kayo doon. Tawagin mo kami dito. Ah, sige. Hi. Sino ko? Hello! Ayan. Hmm. Si Ninong. Ninong mo na. Hi! Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Si Simang Tara. Bye-bye! Wait. Kasama si Pete. O dito. Wala ka dyan. Hinihintay mo yung chicks mo eh. May chicks siya. Sinong chicks niya? Marami atang chicks yan. Mahirap na magsalita. May nakadiksi eh. Maririnig lahat yung usapan natin dito. Hello. Oy. Out. Check. Ay kaklase niya rin. Pasok tayo dito. Tara. Ha? Ito ka dito. Doon oh, may pasok pa kami. Tapos dyan tayo lalabas. Ah, sige. Tingin tayo ng mga kapangalan. Hindi pa ako nakabili ng ano, kandila. Ay, hindi, mamaya na pala, doon pala tayo, no? Wala naman tayo. Malay mo pag bumili ng sandila to sa pagkamalan tayo ng kandila dito. Patungan natin. Kandila, kandila, kandila. Yung kaklase kong ano. Pumunta kami sa dito sa cemetery. Bumili siya ng kandila na madami. Umikot kami ganyan na binibilhan siya ng kandila. Hoy, okay naman. Pinatungan niya. Dito nang pumunta ako dito na last year. May ano dyan na nagbanggaan. Tricycle tsaka motor. Ikot. Ikaw ah, paano ba? Apo. Putik crap. Kaya pala hindi sila nagpapasok, putik dito. Dito yung parkingan mo. May nakapasok pa rin. Baka kanina pa yan. Kahapon pa to. Oh, di ko alam.
Tara na. Ang gamit mo niya rin dito sa daan. Nandito si Shaya. San ka dumala? Ano raw po? Ay gagawin, dyan nata yung ano, pinagbilhan ko ng laruan ng laso. Dito. Hindi ko alam kung sila yan. Ay ba, iba. Kaya nagtitinda kayo. Tara. Meron yan. Oh, init. Ano? Parkour. Balik na tayo. Walang daan. Beer oh. Ha? Beer. Target lock ka na naman. Wala pa kung makikitang pala. Jollibee. Inumin mo raw pag may nakita ka. Pagkakalagay lang nga, tapos bigla silang umalis. Tapos di mo alam, dinuran pala niya. Sino nagdura yung TV? Ano yung paper plate? Ha? Paper plate. Ang paper plate? Paper tray? Libre naman. Ay, gagi. Ay. Hindi ko napansin. Sa 20 piso. Anong gupit mo, boss? Paper plate. Paper plate? Yung tinakpan ng paper plate, tapos gugupitan. Bakit yung lalaki? Sabi hindi ka paper plate. Ay, paper fade. Sabi yung paper plate. Pintura harap. Birth plate pa to, yeah. Pintura harap. Wala namang pintura. Bili tayo. Tapos mag-negosyo tayo dito. Pintura. Kano? 20 lang. 20. Kung anong pintura. Magkano? 100. Hindi lang 100 yung pintura na puti. Ah, 200 yata. yan o. Libre na tayo. Wala. Ito yung Garden of Remembrance mo. Ano yung kanto? May private din to, di ba? Nakapang bahay lang ako. Yung mga iba nakapang ako. This, outfit tech. Aesthetic. Bibili ka na dito. Ay, doon ka. Saan? Doon na, sa kwan. Pagpapasok tayo. Baka mapagkamalan tayo. Magbigay ka. Ayaw mo yun. Baka makita ko yung pinagbilhan ko. Estudyante pa lang yun. Ang init oh. Nagpapawisan na ako yung kilikili ko. Kilikili ko nga pagpapawisan. Basa na? Tingin nga, pakita mo sa camera. Ayoko. Diyan sila oh. Hindi, may alak na si Pangge. Tara na, tara rap, ano? Sasabay ba sila sa atin? Hindi ko alam. Pupunta pa tayo dun, di ba? Oo Pupunta nga. na sila dun. Oo nga. Una na kami. Punta kami dun sa kanila kan. Init talaga. Buko wrap. Gusto mo? Buko shake.
Init kasi. May inasal pala dyan nila. Ayos ah. Ayun ang buko. Ay, ayoko. Ay, sige. Tara, dito na. Magkano kayang buko shake na lagi? Buko shake. Magkano yung buko shake mo? Anong size sir? May 35, 50 po, tapos 90 yung large. Ano sa harap? Malit lang. Sa akin 50. Isang tortillas na 50. Ano daw? Size? Tag-isa? Init kasi. Okay. Sunglass wrap. Sama. Dito na tayo dumaan, tapos ikot tayo doon. Alam mo, hindi kaya tayo maligaw. Hindi yan. May daan. Hindi ka tulad-tulad. Init. Hindi ka naman ano, sinisipon. Wala na natanggal na. Hindi mo sinabi, dalawa pa lang. Akala ko sa ano ka? Akala ko doon ka titira sa amin. Akala ko doon ka titira sa amin. Pag. Doon na kami natutulog eh. 2 gabi na. Sa amin? Hindi sa Sa Bunuan. Kaya nga. Tapos traffic ba doon pag umaga? Pero traffic din doon sa Lingayen. Sa Kadagupan pag ano. Suds. E-bike yung keso. Yes, ma'am. Thank you. Lobo rapis naman. dati nagpapabili ka. Hello po. Ay, Eh, nakita ko si sir kanina. Humingi sana ako ng ano niya. Wala yan, madaya. meron. Ayun! Pero konti lang. Sir, tingin kami, sir. Yan ako din, sir. Ako din, sir. Sige po. Dito tayo, bro. Ay, gagi siya pala to. Tara, dito ka, bro. Bro, picture. Hindi na sila kitang dalawa. Bro, Raymond, talaga na! Dito rin po sa cellphone ko. Sir, yan mo yan, sir, para mapanood namin. Doon nung nakita ko yung doon, oh. Ay, yung dito pa. Sige pa. Sige pa. Yung shout out doon. Samaan mo siya. Kaya, merong darating na Honda. Drop by daw po. 1, 2. Okay, thank you po. Thank you po. Sige po. Sir, thank you, sir. Sige sir. Sige po. Okay. Basa na yung kilikili ko. Halata barap yung kilikili ko basa. Hindi. Ganyan naman yung damit mo. Hindi halata no. Pag tumulo ko, wala na. Tears of joy. Bakit? Kalimutan na natin. Oo nga no. Ayoko nang bumalik dyan. Ay, sorry. Tingnan ka ang bibintang bata. Hindi na napupuntan ko. Ano?
Tsaka wala na rin. Ha? Dito na. Kanan na gana. Ay, sorry. Gumagana ba yung camera ko, Rap? Umiilaw. Hindi ate. Oh, mila. Ano? Walang daan dito. Yan, mag-over the bakod. Dito na. Yung ano na. Bari-bari kayo. Bari-bari kayo. Tapos kami ako. Bari-bari kayo. Pag nakalabas tayo, alam ko na. Bibili pa tayo ng ano? Pwede labas tayo muna dyan. Labas muna tayo. Bati ka na? Dito rin yung drop, diretso lang. Diretso lang. Dito yun. Ay, iba ba? Dito. Hindi ko alam. Dito yun, sabi ko sa'yo eh. Dumawat. Papel na banda. Boss. Aga. Sige po, kapag ginamit mo. Hintay lang. Modo gear. Gear mo daw. Nice one, sir. Ano? Ay, wala masyado sir eh. Sa YouTube na lang eh. Sige sir. Bili ka na dito. Ano to? Hindi nyo na tayo? O, bibili lang kami ng kandila. Meron dito kay Ate. Libre? Kay Babang yan. Ay, kay mamang pa. Ano? Posporo. Meron lighter. Nasaan? O, tara. Tara. Tapos hindi lang namin. Gusto ko ng buko Diyos. Mauna kayo. Ha? Buko Diyos. Ay, ganyan o. Buko siya. Mamaya na. Tara. Mauna. Nasaan yung panggi? Doon, nauna na. Tara. Kandila po, kandila. Hindi alam ko na. Okay na to no? Ano nun sa panggi oh? Okay na to.
tatlong puntod yung ukan magkakasama na sila doon. Ay, magkakasama na? Hindi, iwan-walay, pero tatlo sila doon. Yung isang Ah, puntod, Meron sa... Juan, saka si Lula Pilar. Yung isang puntod, si Lolo Jaime, saka yung si Lolo Ikyong. Napinturan na, no? Yung isang puntod, pero kasi yung isang puntod, si Himing lang makakapasok. Ay, ano kita na pintura ka? Si Faith. Papenta. Kinaulit ko. Nakita ko na nga. Faith, Obi. Obi, Faith. Hugot naman yun yun. Tignan niyo nangyari kay. Tignan niyo nangyari. Tignan mo kay Pete. May stop ko ah. Ano yun? Bakit? Nangyari? Dumikit siya sa kwan. Hindi ko na alam na basa. Dumikit siya sa ganyan oh. Oh, pinidikit dyan oh. Busok pa yan. Hindi kita gigit. Wait. Kurang na magdala ang pintura. Parang pwede ka na magkuhan. Sabi ko sa hirap eh, dito yun eh. Dito kay Lola Pilar, saka si Apple One. Tapos doon si Lolo Jaime. Lolo Jaime, saka si Lolo Ikyong. Saan tayo? Lagyan ko na dito. Si Mimi na lagyan namin kasi. Kami lang. Ay, kami lang. Tayo lang. Dito, dito. Kuwate. Pwede ka dito. Dito, dito. Saan? Saan? Doon ka dumaan. Dito, doon kaya ko ng tatlo pala. Ano, magandang yun. Rap gawin mo yun. Pag may babae mamaya. Pag may babae lang. Bari kayo. Yeah. Ay ko, saan daw? Saan? Ay, dito, ito. Ayun o, si Lolo. Jaime. Si Lolo Ikyong. Tsaka si Lola. Ba't akala ko nilipat lahat ni Mamang doon? Dito pala sila. Oo, kasi kwan. Sindihan na natin to lahat para dito na lahat, no? Gulat pa ako. Magtugkal kami lulay, may kami ng mga gulay mo doon sa kana. Ito rin yan. Papaya lang nandun. Ito ang alam manok. Tagal ko nang hindi nakapasyal doon. Share ka. Regina da mamangan kayang? Uy. Toso. Up, gagawin niya dito. Tangik, di ko kaya. Teka pa yang. Ay. Subliak dyan. Aja yung lighter na ta. Awan, ni panggin sa pate. Wala na, Jai. Yung lighter. Hindi ko nakuha, may ano dun. Ay, geng. Ay, kani JP. Sama ka, Peter. Ikaw pa naman. Isa man. Tara na. Dito, picture tayo. Picture tayo. Ay, di sana ako. Oo, wag. Hindi na, pangad yung picture. Ayaw niya ako sama yan. Sana all iPhone. 1, 3. 1, 3. Sana all naka-iPhone, no? Ay. Okay, Waki. Pinag-ipunan ko yan. Isang taon. Kung sino yung nakakboy sa'yo, Pete? Ay, shit. Di maya. Magkano yan? Nag-shutdown na yung ano ko, nag-expire oh. Yung iPhone? Yung Poco ko. Nag-expire yan? Oo, biglang nag-shutdown din na nabiyag. Ilang taon na yan? Mag 3-3. Sa akin, 4 years na. Nakakainis.
Eh, papagawa ko 2.5. Eh, meron naman akong naipon para sa iPhone. Ipupost ko to sa Facebook ha. Tara, tara. Hindi ko nga alam. Rap, gawin mo kayong ano yung gaganyan ko. Tapos, gaganon yung paa mo. Bari-bari kayo kayo. Yung tatalon ka tapos. Ganon. Ay, pag clap-clap mo yung parang kay Daniel Padilla. Tugik mo, disgrasya ka dyan. Maklaklap yung saka mo sa side. Ay, yung gano'n. Ay, yung dalawa. Ganun, ay, pero dapat ganyan, oh. Ay, ganon. Sabi ka. Tumabi kayo, may dadaan. Tumabi kayo, dadaan. Yung mga bagong pintura dyan. Si ano? Sige. Kilala ko yun. Happy birthday. Tumabi kayo, dadaan ako. Ito na pong 1 nito, dati ko ano ni, tanggalan na. Nadawan. Doon sila pupunta. Si Tito Baka. Hindi nyo na nabutan to no, Rap. Andun siya sa may ano, compartment. Sino yung tito? Kuya nila, tito. Ay, hindi. 2001 yan. 2001, wala lang nakaabot. Si Luisa, meron, naabutan niya. Pero malit pa. 2001, 2002 yan. Ay, 2002? Ilang taon niya na ngayon, Ngal? Bilangin mo na eh. Ilang taon na sa ate? Ilang. Tapos dagdag mo sa age niya dati. Tara. Go mga guys. 24. Ngayon kayo payakan ka nun, bago kayo mali. Ang daming hulog oh. Hindi mo naman nandiyan dada. Rap, kain ka daw, Rap. Punta sana akong Jollibee. 46 na siya ba din Jollibee? 2.8 ka na. Tara, adobo, Rap, oh. Wala na yung Adobo. puti. Bisong. Kakauyaw mo, ikaw tuloy, Rap. Muntik ka na. Dino. Dito. Saan? Diyan o. Ito? Nada niya na, yan na na. Tapos kumanan pa. Basa. Eh, ang ano gamit na, nagkamang gamit na. Dave. Bawas. Mali ba? Bubal ka ba, boss? Libre lang niya. Bibili kayo. Ilan plato? Ilan? Wala akong pera. Share na lang tayo sa isa. Ba't wala bang inumin doon? Meron, doon na lang. Anong inumin doon? Soft drinks, water. May soft drinks naman pala doon eh. Soft drinks na lang kayo. Tara. Ay, hindi na yung malaki. Hindi lang na-libre ko. Iniwan na. Dahil na. Nauuhaw na ako siya. Bumalik ko na may video. Kamal. Tayo. Ano na yun? Social experiment. Social experiment. May motor pa yan. Thank you po. Wait, shout out mo si Van. Sino? Oh, wala pa akong sinasabi. May sinabi siya kanina, Pate. Hindi, wala. Oh, sabihin mo na, ikaw na magsabi. Ikaw na magsabi, Pate. Sino yung chicks mo? Shout out sa Van. Girlfriend mo?
Shout out sa kaklase niya daw. Sa klase mo daw. Shout out sa klase ni Ba't kayo lumipat sa ano, malayo, Gi? Bunuan. Mas mura doon. Ha? Mas mura. Pero sa bagay, magpapamasay rin kayo sa Amado. Oo. Magkano doon per month? Mas malaki rin yun. 4,000 per month? Doon sa kabila 6. Water nila 500. Mahal. Ito binuksan ba? Sana Tignan nyo all. mamaya tulog si Puma si Mimeng. Tara. Gusto mo din ba yan? Yan. Ah. Magkakausap na ako. Ayaw ko lang ako. Si Panggi manlilibre eh. Polos. Tira mo na lang, te. Pambili ko ng ano. Ay, nanlilibre ako pag may pera ako. Saan ako punta ang pera ko doon? Pahirap-rap. Yan o. Kay Pate. Mode of payment yan, ate. Mode of payment. Mode of payment niya ate. Mode of payment mo daw Pate ate. Hindi dito. Sakit din ang libre. Dito mo, sabi niya, hindi ko. Ate, ako din. Ay, ikaw pala eh. Nandun siya sa gilid. Yayayain niya kasi. Nagmumukha siyang kawaw. Nagpapaawa ka pala Pate eh. Ito, mamaya. Ah. Saan sa? Wait, naka-costume ka, babe? Di ba rap kasama ka natin? Pagkakan niyan si Paige. Ang style ni Paige. Ah. Pag may gusto siyang bilhin, tatahimik yan. Ah. Ah. Tatahimik yan, tapos hindi niya papansinin si ate niya. Oyot! Uyot. Alam mo rin Tapos pag naghindi si ate niya, hanggang hindi nabilhan, hindi niya papansinin si ate niya. Ay. Ganun yan. Ikaw Rapay, pag may papabili ka eh. Kung may papabili ako, tapos hindi ko nabili gatuan. Wala lang. Wala lang. Wala na magagawa, wala akong tira eh. Hmm. Pero pag mayaman na ako, Anong bibilin mo pag mayaman ka? bahay. Who's bahay? May bahay na nga kayo, may lupa na nga kayo. Ano pang gusto Hindi, mo? papagandahin yung bahay. Sakyan. May sasakyan ka na nga. Wala pa akong motor. Yan yung motor doon, dalawa yung motor nyo. Buti kang makahatak na ng cake. Yes. So, maganda contact plate. Ano? Flex. Rusi Flex 125. Sa mga nagbibenta dyan ng contact plate, biling ko na. Ano? Pinutol yung mangga. Di ba may mangga dati dyan? Wala na pa, nabagyo. Nabagyo daw? Eh bakit itong mga to? Hindi naman. Hindi, gumanon na sila. Oh. Nandun na si Mother. Yan si Mother. Bye. Ay. Hindi. Naka-video. Naka-video? Hmm. Shoutout sa Canada dyan. Baka may pamangkanor kayo dyan. Mangkan. Mang inasal nga mangkanor. Hindi mat. Ang init. Aray ko. Eh, Macdo. MC2. Kuna na. MC to. Aji, Jollibee. Dibili. Dibili. Bibili.
Baik ng puti-puti ka. Nadikit. Ayaw talaga? Ayaw po. Nga magiging nagpinturan. Ayaw mo lang po. Awang gawin warning na basta nagpintura na. Kasi nga parap. Kasi nga may kapis winter yun. Kasi nga pistan na tayo. Kasi puraw kan beras nga pintura. Oo. Lang dyan eh. Gibad-gibad pala kita. Hangit to ya, dita. Bakit yan? Tenti papleng. Si ano? Si Atio. Tari pa. Yung kaklase ko pa dati. Muy satisfying. Teknik. Nakadodjay nga rod niya. Bun, kasi Yung pintura da. Galing mo. Kini na. Sige lang nga. Ito pala. Nya. Ano pa? Re-record? Hey, hey. Wala na ang... So guys, kukuha tayo ng mahal. Kayo kay ayaw niyong tumira doon sa amin? Para di na kayo mag boarding house, magpamasahe na lang kayo. Ipan nila muna. Nakalipat na kayo? Doon na kayo natutulog? Doon na kami natutulog pero ano, yung tubig hindi pa malinis, wala pa kaming water pump. Yan, yung gripo? Mag-water pump kayo? May agay. Narugit. Narugit? Ana, basta kuha nyo lang ta. Bumbaan nyo lang ta nga inaldaal daw ah. Nalibog. Nalibog. Nakakabe? Mabali nga konti. Ay, ko. Bakit na? Ilan na yung kabas? Kalan. 20. Ayan, boss. Mamaya ka lang. Piro yan. Hey. Piro yan. Nagawa mo dyan. Wala naman akong pirong dyan. Video ka na naman ng video game. Bebe kes niya. Ano yung bakit mo? Kanina pa ako nabibideo dyan. Balita ko nakipagkita ka daw sa ex mo. Sa cemetery pa talaga raw. Ito pa kayo mag-reunion. Gi. Maubos yung battery niya. Battery? What is battery? Battery only. May kandila doon daw. Hey guys. Sa bahay po natin. Hi. Bye-bye.
longganisa. Ay, gagi. Nahihirap pa yung ano ko. Excuse me po. Saan? Ah. Longganisa. Puntaan. Ay, shucks. Yun, di ilagay mo na yung ulo. Ay, gagi. May... Kasi may brush kayo ng toilet bowl? Meron. Ay, toilet brush nga, May. May. Toilet brush. Meron po. Tsaka yung pang brush ng tiles. Sige. Push brush? Ah, oh, pang tiles, te. Ito ba? Yan siguro yun. Pang ano yun? Pang push brush. Ito may push brush. Pang tiles ba yan? Ay, Pwede po. Pwede lang tayo. kaso malaki. Motor. Saan maliit na lang. Pagkitaan mo. Sige, thank you. Ay, wait lang. Hindi. Wait lang. Ikon ko na dito to. Kasi